Yadin na. Di reaction ni mahilig nga reaction video. Pero to ini good man talaga na inganyo kay nabaliwak. Yan na nagprito na ang gaga. Ayan, gintusok-tusok niya san toothpick. Ayan. Kakaibay niya pagluto. Yan to na ginukay na niya. Ay gaga. Oo, kayin din pala. Aray ko, tarantado ka. Tarantado ang pagluto na to. Ayan, nilagyan ng hurmaan. Siguro masarap na to. Ayan, daming mga panakot. Ay, nano ang gamit sa hurmaan? Ano ba yan? Ayan, nilagyan na ng sabaw. Oh, sabaw kayo dyan. Ayan, parang masarap naman ah. Nilipat ang gaga sa bago nalulot ng karaha. Ayan, sili, kamatis, laso na. Ayan, inukay niya. Nilagyan sa nilo, ay gaga. Tag-5 nilo. Ayan. Dahon san sibuyas. Inutod-utod niya. Ayan, nilagyan ng luho din pala nga. Ang kanyang taksanan, ano ba yan? Grabe na to. Nilipat na naman ng gaga sa isa pang karaha. Ayan. So ayan, naghiwa siya ng kamatis. Wow. Magaling siguro itong magluto. Nilagyan pa niya ng design. Ayan, grabe. Matrabaho. Ayan, binirikis niya. At ayan. Nag-cubes din pala. Ano ba yan? Maganda pa naman sana. Ayan, naka-flowerit. Ano ba yan? Teros-teros mo din. Gaga palang nagluto na to. At ayan na. Pero feeling ko masarap naman yung kanyang gawa. May mga kagagahan nga lang yung kanyang pagluluto. Tarantado to. Ayan, nagteros-teros siya. Tapos ayan. Ano ba yan? Yadin na. Di reaction ni mahilig nga reaction video. Pero to ini good man talaga na inganyo kay nabaliwak. Yan na nagprito na ang gaga. Ayan, gintusok-tusok niya san toothpick. Ayan. Kakaibay niya pagluto. Yan to na ginukay na niya. Ay gaga. LOL! Bugaw! Oo, kayin din pala. Aray ko, tarantado ka. Tarantado ang pagluto na to. Ayan, nilagyan ng hurmaan. Siguro masarap na to. Ayan, daming mga panakot.